Okay, say good morning, guys. Say good morning, guys. Good morning, guys. Nagluto si Ray's ng breakfast. Say happy Sunday. Happy Sunday! Happy Sunday. Dito dyan. Kumakain siya ng breakfast. Ginawa siya ni Danny Boy na bacon and egg. Oh! Ayos man. Ah, yeah. Zach don't like yolk. Maarte si Zach. Ayun na yung luto ni Tita Ray's. Para sa kids, favorite nila ang breakfast ni Tita Ray's. Kasi laging may fried rice. Yummy? You want some, Ayla? Ayla, fried rice? Fried rice? You want fried rice? Nasaan yung fried rice ni Dudong? Oh, kiss Daddy now. Daddy's going. Kiss Daddy first. Go. Oh, bakit na? Kiss Daddy. Hey, kiss Daddy. Magmamadali siya. Parang ikaw yung manunod ng footy. Bye. Bye na to Daddy. Yung alis na lang siya, pero ang dami niya pang gustong gawin. Kuya, blow kisses! Blow kisses, kuya. Alis na sila. Manunod sila ng footy. Blow kisses. Bye-bye. Nag-kiss na yan sa... Oh, sama siya. Sama siya. Gamit ko phone, guys, kasi ano... See ya. See ya, yeah. Good luck, kuya. Si Zach, ano daw siya? Port power. Yeah. Take it off. This. Sige, go outside the trolley. Say goodbye to Daddy first. Daddy's going. See you, babe. See you. Mwah. Kiss Daddy. See you. See you. Say everyone. See you. Kiss ulit. Okay, see you. Love you. Say bye-bye na to Daddy. Ay, City. Naglalaro sila doon. Happy si Dudong, oh. And ang ating kusinera, ayun, piniprepare niya yung Korean lunch namin. Punta dito sila, Mars. What's that, Papa? Si Ate Huli ang taga-bantay. Ang cute nila, oh. What's that? Nag-i-impake na ako, guys. Nakitulog lang talaga tayo dito kila Ray's. Kasi pagdating ng mag-aama ko, alis na kami. Anong oras na ba? Past 12 na. So, inaayos ko lang dito. And ligpit. Ayan, mga labahan. Lalagay ko yan sa plastic bag. And dito naayos ko na rin yung bed. And yan, labahan yan. Tapos ibababa ko na rin para mabilis na lang. Para pagdating ni Jang, kung uwi na kami, hindi na sila aakyat dito para kunin to mga gamit para ibaba. So, ibaba ko na lang sila. Okay. Yan, baba na natin. Narinig ko na, nandito na sila, Mars. Sikat, hindi ko alam kung pupunta dito. Dito na sila. Hoy, ba't ngayon lang kayo? Paalis na kami. Siya, alis na kami. Ang tagal nyo. Oh, alis na, uwi na. Oo, ba't ang tagal nyo? Hi, ate. Oo, see you. Ay, ang tagal naman kasi nila. Oo. Hindi, si Cathy yun. Sabi ko, hindi, alis na kami yan before 5. Pauwi na ba sila, Be? Oo nga. Pauwi na sila? Si Jan? Asa si Jan, Be? Nandiyan, nasa labas. Di niyo nakita? Wala ako sa sakyan. Alam mo pala ko, wala ka nanalo ka eh. Yung nanalo? Sa una lang yan. Tingnan niyo sa last. Alis na yan. Nagbawas na ako ng tinda ko doon. Happy birthday! Salamat, Be. May ano pa, oh, yan. Sa casio sa'yo, size 10 ka, di ba? 8. Ah, casio yan sa'yo. Yan yung regalo ko sa'yo. Oo, syempre. Check mo. Asa yung vlog mo? Ha? Asa yung vlog mo? Para short video. Sinasayang ang content. Nasaan si Harley? Ay, catch up. Ay, hindi naman nunod si Ben. Hoy,
Ate, turn na, maka-copyright ako, ti. Baba, turn na first. 5. Ano na sa bahay? Ate, Ayoko po na alamig. ang lamig. Ano? Mahabol si Sis Chona sa akin. Oo. No worries, ate. Sa gift ko. Gift. Ay, ba? Tingnan mo yung isa. Yan. Ang ganda sis. Ay, what? Galing. Tingnan mo yung likod niya. Sukat mo, te. Ay, thank you. Sukat mo. Pwede mo siyang Kasi overhead. Oo. Tsaka malambot siya. Umulan pa sa labas. Umulan? Umulan na. Ayun, ganda ako sa airport. Dati. Ayan. O, kasya. Tama. May bling-bling ako dyan sa'yo. Titingnan mo yung... Oh, ganda pe. Yan, diba? Yan, may bling-bling. Thank you sis. No worry, ate. Talaga, may pahabol na gift. Thank you. Tingnan mo yan, te. Ay, Ah, diba? May bling. Ah, diba? Di kaya pinartner ko. May inner ka pati, kung lamig na lamig. Ayan, yung inner. Ayan yung t-shirt. Forma siya sis. Salamat sis. Now, where's ate? Oy, Di pa ako thank you, Ben. Thank you, sis. Happy birthday, ate. Salamat, Ben. So, ayan, nababa ko na lahat ng aming, gamit sa taas. And yung girls, si Ray, si ate, at si Mers, nagsisimula ng mag-barbecue doon. Korean kami, guys, for lunch. Alas 12 na ba? 1:40 na? Ayaw nga. Pa-dinner na to. Ay, ang sarap ng amoy. Itong parang mas masarap pa to sa bacon. Yeah. Sarap nito, oh. Kain na tayo, uy. Pero wala pa naman talaga tayong kain since ay wala silang kain. Thank you, Lord. Thank you. Nandito yung Mamaya na yun. Nalala ko yung ramen kong noodles. Meron ka? Spicy ba naman? Spicy ba yun? Yeah, spicy. Sinanda na. Meron pang ano doon. Meron pa akong bango. Ano ba yan natin? Ang sarap ng beef. O parang ang sarap ng beef. Ang bango. Ang sarap ng beef. Yes. Chef, tara. Kain na tayo. Dito ka, Bill. Ang sarap na. Ako na dyan. Tormek. Ano yung muna? Ako na itong lighter. Ako na dito. Para malusog. Doon ka? Okay. Sige na dito. Andito ka, si Riker dyan. Himay mo ng longganisa, Beth, tsaka. Sarap to. Ay, oo. Sarap. Ang lasa ng beef niya. Oo. Diba? Walang napumansin sa ating ledo. Ako ang papansin. Budong. I eat baba. Okay. Okay, this one's yours. You eat. What? Okay, take it. Kaya yung pang ketchup, Day. Saan yung ketchup mo, Day? Andun sa fridge. Yung Pilipino. Yeah, doon. Kabila. Yeah. Pusit to eh. Ayan. Ay, tanik ang hang. Wala kang ate, Oti. Ayun, sa fridge. Sa fridge. Tomato sauce yan. Yeah, sige tayo na kinakain. Okay. Di mo, anghang yan. Yeah. Hindi kaya na yan. Ito, yan. Mga sauce. Sasaw-saw? Diyan na lang? Yeah, Ben. Kasi paubos naman na. May bago doon. Hindi, ha? Sobrang sarap po yan. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bata, kanina pa yan kain ng kung ano-ano. Yan na sila kakain. Sometimes, pwede naman maging selfish. Yan, nauna yung ano. Ang masama kung nandito, hindi mo sinusubuan. Kaya ako na lumapit. Hindi naman sila lumalapit. Ibig sabihin, okay naman sila. Alright. Yung kaya? Ang gulay nyo, ha? Baka kumuha na kayo pag ano. Be nice to each other, please.
Ate, wait. Oh, sakto na si Riker. Hala, oh. May gulay nyo to, ha? Oh. Bantayan nyo. Properly ba ba? Ako pwede na sa akin. What's happening here? Do you wanna watch? Kuha na lang kayo. Yeah. Sarap. Okay, please don't fight. No fighting, ate. Alis ka na lang dyan, ate. Ha? Ate is on top of you. Yeah. Okay. Help ko ito. Luwag ka na lang. Luwag ka na lang. Ang bilis nyo naman. Sarap. May isang kanin, Bek. Nalitos mo na ako, sinusubukan ka ba? Okay, ate. Yan, sige. Niluwagan na. Gusto niyo yung kitchen, ha? Niluwagan na. Lugan na, Bek. May na. May one. May pailaw natin. Where's the remote? May pailaw tayo, Bek. Come on, ate. Yeah, eat. Oli. Come on, ate. Nakukuha pa yung bunganga ko dito. Kita-kita siya. Ganun pala si Miss pa nakabuka ang bunganga. Pagdalang ka lang. Do you know what's Peppa Pig? Sarap naman. Diana? Mushroom. Kaya you watch Peppa Pig? Yeah, sige, kuha na kay mushroom. Baka masunog. Sige. Sarap. Ay, weird. Ayaw mo? Tita Loretta! Ano mo ang tawa ni Riker? May happy ka, Bu? Tita Boo, I see you! Eating na ka. Oh, hali, ginawa ko na lang bago malis eh. Yeah. Kasi beben, meron pa siyang, yung Vietnamese rice namin kahapon na natira. Yan, nagdadag sila pa uwi. Oh, ate, mag-ready ka na. Kita tayo. Oh, sige. Tulog si Rachel. Hindi nakatulog. Ay, ikaw na pumunta ng airport. Ako na Harley. Ngano ko? Harley, silang dalawa. Ako! Oh, where's Harley? Ako baba! So dito, 12 minutes lang ikaw ngayon. Andun na, 32 na kayo. Right? Hindi siya pinakamalayo. Sino pinakamalayo? Siya. Today? Ah, kasi ka. Hindi, 30 minutes ka. Na? Siya ilan? Si Lyra 30 din. Na? Ito. 30 din. 25-30 si Lyra. Siya 30-40. As in, Yeah. Yung distance yung talaga kita niya. Ganun. ay oo nga. Kaya ako papupunta niya. Yeah. Siya ang pinakamalayo. Kaya ako, dahil naman ako dito din eh. Salit-salit. Sundin niyo ako sa Sikat na, ano natin, mag-drive talaga. Kaya naman ako, sundin niyo lang ako. Ako nang bala sa food, sundin niyo na pupunta ako sa bahay niyo. Yung trip mo lang mag-road trip ng 5-10 hours. Kasi 5 hours, ano diba, one way? Kahit ako, parang bagyo siya, no? Bek? Yeah. What, rice? Doon ka namin kapag, ano, pag nag-housewarming ako. Tapos hindi ka ano. Sundin niya ako doon. Pwede rin. Nakakasip. Dito na pala si Kat, nakakain na siya. Tapos na kami kanina pa si Kat, ayan oh. Kain na siya. Andito na rin yung mga boys. Oh. Tingnan mo. Did you hug Tita Kati? Yeah. Oh. Oy, hala. Doon na siya. Hala. Oh, dito na si Tita Jen, oh. Watch out, Kuya Saka. Ready na? Ay, oy, may lobster ka din. May lobster ka din. Okay, like angle there. So Okay. Ah, you're gonna leave it. like, 2 weeks. Oh. Just get more there. You can give it to me. Oh yeah, it's Neil's birthday. See you, be? Bye-bye. Iwan pala namin yung angle, be. Yung angle. Kasi wala kayong space sa freezer, yung lobster. Oh, hug the Kuya Saki. He's going, Baba. He's going. Cuddle, Kuya Sak. Kuya Sak, cuddle now. Kuya Sak. Cuddle, Kuya Sak. He's
going now? Cuddle, Kuya Sak. Say see you, Kuya Sak. She got a lolly stuck. See ya. I just saw a lolly stuck in there. Where? They gonna miss each other. Kat, Kuya. Tingnan mo, tinignan niya ako. Harap naman daw sila ng simbahan. Ay, nag-ano na sila ng kanilang vows. I promise, when you grow up, I will still be like this to you. Ay! Yung babae kasi yung kanya. One step 달려와줘 like a lily 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 좋은 푸른 바다 또 파란 하늘에 Guys, nakatulog na ako. Kanina pa pala kami na kaalis kila Race. Dito na kami sa... Where are we now, Kuya? Tintinara. Kanina pa, as in mga siguro mga 2 hours na kami nagbabiyahe. Nagpapagas lang si Jan, tapos kuha ng pagkain dito. So, yes. Have someone other song. Why? Okay, bili mo na ako ng food nila. Kuha na kami ng food. Si Kuya, DP Dog. Same as Huli. Si Sak Chicken. And ayan yung drinks. And ako, mag sweet chili and sour cream lang tayo. Kasi kumain ako kanina, diba? So, yan lang yung akin. Si Jan. Nagpapagas pa. Ayan si Jan. And potato cake. And binila niyo yung kids ng lollies. Lollies and lollers. No, I'm good. Thank you. Tapos na kayo kumain, guys. Ang lamig. Uwi na tayo. Anong oras na ba? 7:23. I'm 10 years old. Yes, you are. Nag-stop kami sa isang gasolinahan para bumili ng charger dito sa car. Ito pala, first time natin i-drive tong car na long drive sa Adelaide. First time niya mag-travel. Nakasama tayong lahat. How long is it? Oh, is it long? 3 meters. Ah, okay. Same. Oh, that's good. Yan, so may charger na tayo dito sa ano. 3 meters. Ang haba. Pang ano to, pang kwarto. That one that Mom Sa had. side bed. Oh, that's like the one I had. Not too. Yeah, it's good. I like that. Meron ako nito, yung meron ako, ay sorry. Ayan, ganito, same. Kinuha ko kay Jan, hindi pala akin, kay Jan yan. John. So, itutuloy ko na lang yung ating vlog bukas, guys, kasi gabing-gabi na. Yeah, guys. Yeah, we're gonna close and we'll see you tomorrow. May appointment si Sak. Thank you. Bukas. I don't want to do it. What? What? You don't want to do it what? Dentist appointment. Dentist appointment tomorrow. Okay, guys, see you tomorrow. Thank Bye. you. Okay, Please like, please subscribe. If you haven't yet, see you in the next vlog. Bye. Bye. One step 달려와줘 like 'cause I think I do want you next to me.